kong tubig para baboy. Ay, isang upong tubig para kuanhin sa baboy. Walay agas ang garito. Walay agas ang garito para tayo. Para matubo ang law. Hello mga pigis. Tuduan na sila kaon ba para maana sila kaon laog nila. Ang mama pig ang laog na niya kaya ako ang gikuanan ng tubig para motubo para di kayo mataas na. Ano para pang laog sa mama pig ito na niya. Huwag ng tubig para di kayo kasag laog para motubo siya para mo makahigop siyang tubig ba. Makahigop siya ng tubig ang mama pig kay kung puro ilaw garbo kay di man siya kahigop ng tubig. Ano na atong katang tubig para motubo sa dang laog ang mama pig makahigop pud siya. Makainom pud siya tubig daghan. Yan, itubo na. Ako na nag-ilawag sa mga pig para yaham. Kung kubutan kayo, yan po niya. Gutom na kayo siya eh. Gutom na kayo siya. Ang lawag niya, yan po. Ayan po ba? Ayan po siya. Ang akong kubutan para ayan po. Ayan kayo. Makawag po sa iyan ng mga bibig eh. Ayan mga anak. Kasi malawag ang tiyan kaya dilit mo siya pwede makawag na lang lawag sa para sa mga pig. Itong lawag para sa mga bibig. Lahit sa ito sila para pag piglit mo ito siya na lawag. Hindi kaya para pag ano siya na lawag. Para pag nagko ano siya na lawag. Hindi na siya pwede makawag sa mga darmay ng mga baboy kaya lawag na lang tiyan. Basta ang ilang bugaw, basta bukas lang lawag na para nga ako sa isang lawag na musawa sila sa ilang lawag sa ilang inahan. Makaon sila sa lawag sa ilang inahan. Mag-out yun sila tiyan. Mabawa na yun tambal para sa daot sa tiyan kay madaot pala tiyan kay pagkaon naman sila pwede pa ang lawag siya para sa inahan. Makaon sila ba? Kaya bukaon magiging sila sa unsa sa nalawag sa lawag. Bukaon magiging mga tubig para batayan na dito. Pusgan kayo. Marot na. Manok na po na kung nahugan. Kini para sa manok na ito. Mga na akong ipatubo. Ano sila? Nakakot sila. Silang lawag. Sabay ras lagkaon sa kan. Sa baboy. Yan, manghinlo na pagko kay para makuha ng hugaw pa sa ilang inahan kay makaon nga sa mga baktin ang hugaw sa inahan. Ang hugaw nila ako sa hinluan. Kumanwas sa tubig. Yan, kini mga baby pig, apela na sa garigo. Kaya naana naman sa garigo. Yung panwa sa mga pig, ang kini mga baby pig, apela na sila. Apela na sila kaligo.
Yan na yun. Igan para huwag na ang mga tubig o mga hugaw ba. Isod sa butanganan sa siptik. Isod ako sa siptik para wala na yung mga yanang-yanang kaya ilam na siyopon hugaw man. Ito eh. Na ako na magwasag tubig para maanod na ang mga yamok-mok. Inlo na, may na pagkuan la. May na pag nagandagan nila silang sulanan. Thank you for watching.